Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa ating panibagong update. So dito tayo sa may bungad, no, sa paakyat ng tulay. Yung tinukoy natin kahapon, yung kabila po ay papasok din po ng Malabon Fish Port. At dito rin po sa may bungad ng tulay ay papasok din po, no. So update natin yung kanilang mga latagan na binibenta sa ating mga mamimili. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So yan po yung mga tumpukan po dito ng mga isdang tunsoy na inyong mabibili, no? So sa halagang 50 pesos ay may tunsoy ka na, pamaksiw at perito. At dagupan po natin dito ng bakot ay 120 isang piraso. At ito po yung sinasabi natin na isdang gabi, oh. Yan po ang per kilo ay 200 pesos. Yan po yung masarap sa sinigang o sarsyado, yung ganyang klaseng isda na isdang gabi kung tawagin. At 180 yung mga per kilo ng ulo ng salmon. At yung mga pusit na itlogan, ang ganda, oh. Magkano sa pusit itlogan? 250, bali 500 per kilo. So yan po yung 500 per kilo ng mga pusit natin dito, no? At latag nila ng isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Bubuli, sagisi. So meron pong ome, no? Yan po yung latag dito ni Warly na mga isdang bato sa Malabon. Omi. Snapper. Magkano snapper? 240 ang per kilo ng mga isdang snapper, no? Sarap yan sa sinigang. Yan, no, yung isdang sagisi na press po ninyo mabibili, no? Alright, so dito tayo sa kabilang o katabi, no, ng mga latagan dito kay Paring Reynard ng mga isdang bangus na kada piraso. So yan po yung 130. At ang ating mga pusit kalawang sa halagang 220 ang mga per kilo. So 50 pesos mga galunggong. At mga isdang alakaak sa halagang 50 pesos. Ilan boss? 50 lang yan boss. Si pang-buo-buo, galunggong lalaki. So may sangdan tayo, may 50. Malaki. Ilan boss? Maramihan na yan. Kwenta lang yan. So ito po yung mga latagan na 50 pesos sa Malabon Fish Market ng latag nila, no? So shout out sa ating mga kababayan dyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Alright, so dito tayo sa mga latagan pa ng ibang isda. Good morning sa iyo, Lodi. Yan po ay 50 pesos. Magkano kilo? Yan po, 140 po per kilo ng mga isdang galunggong. Ayan ang mga per kilo ng mga galunggong at kada piraso ng mga bangus bentahan, no? 140, 150, 120, 130 at 110 po yung mga kada piraso ng bentahan po dito ni Ate Beverly o ni
Paring Beno ng mga latag ng isdang bangus dagupan. Iyan yung mga latagan. Ano para sa kata? Mga isdang tulingan, mga latagan ng mga danggit natin dito, 100 ang kilo. Ito pre, magkano kilo? 180 yung mga per kilo po dito na mga pusit kalawang. Pre, salamat. At tayo kay Kuya Warren. Ito po yung mga latag ni Kuya Warren, ng mga dalagang bukid, talakitok na malalaki, labahita. Ayan yung mga latag po dito ng mga isdang bato, no? So, kadarating lang po niya ng galing ng Market 3. So, mga isdang bato ni Kuya Warren. Kuya Warren, matanong ko lang itong talakitok mo. 300 ang per kilo. Ayan, talakitok. Ngayon, Kuya Warren, salamat. Doon ko na lang, punta ko na naman si Warley ito mamaya. So, ito naman yung mga latag gaganda. Labahita, papakol, petilya. So, ito yung mga latag ni Boss Aris ng kanyang mga masasarap na isdang bato. 160 po sa kilo ng mga local salmon. At marami na naman mga itim na papakol, no, dito sa Malabon Fish Market. At 180 po sa mga isdang parrot fish o loro. Magkano dalagang bukid? 250 ang per kilo. Yan po yung mga babaeng dalagang bukid. Petilya. Ayun na mga per kilo, no? 220. So yan po yung mga latag dito ni Boss Aris na inyo pong mabibili na mga isdang bato. Dumami na po ang mga latagan nila ngayon dito. Si Brenda, salamat po. Ayan yung mga presyuan ng kanilang mga isdang bato. Daddy, thank you. And Nanay Noemi, shout out po, good morning. Bangus lang talaga tinitinda nyo po ngayon, ha? So sa mga naghahanap ng boneless, si Nanay Noemi, may mga boneless bangus din po dito na inyong mabibili. Magkano po kilo? 200 lang. 200 pesos po yung kilo. Sa mga kadeperaso po. 150 lang ang boneless. 150 lang po yung boneless bangus po dito na bangus dagupan. Sure na walang lasang gilik. May bangus. Nanay Naimi, salamat pong muli. Thank you. At dito po yung mga galunggong natin ay 150 po yung mga kilo. 20 lang. Tapos tumpukan ay 50 pesos. Yan po yung lata dito ng mga galunggong at alumahan. Ay, salamat po. At mga gulay na nakabalot, meron po kayo mabibili dito sa halagang 20 pesos, 50 pesos. Yan po yung mga sibuyas, kamatis, bawang at mga kalamansi, no, na mga pansaktuhan sahog sa inyong mga gustong lutuin na ulam o mabibili nyo dito ng mga isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yan po yung mga pinapasadahan po natin ng mga gulay. Shout out, good morning. Good morning po, guys. Ayan. Shout out, may sa shout out ka ba sa mga pamilya mo? Shout out po, shout out. Ayan, shout out po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Oh. So ito po yung mga latag nila, mga gulay. So mga 20 pesos na kamatis, sibuyas, bawang, ganun din po ang mga nakabalot, no? At dito may mga taryado pong mga nakatali. May pechay, talbos, kangkong. Walang kangkong, talbos lang po pala. At mga sitaw, at ganun din po yung mga nakabalot din po dito na mga gulay. Alright, so yan po yung mga update natin sa mga gulay nila dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, thank you. Shout out po, good morning. Salamat. Anong price ko yan? Boss Lando Explorer. So ayan po, no? Sa mga
Yan po yung mga kada balot, no? May mga talyado po, mga siling pula, berde, at mga nakabalot naka-plastic. So 20 pesos na mga taryadong gulay dito sa Malabon Fish Market. So dito mga siling berde ay 10 pesos. Ayan po yung mga latag dito. At tawid tayo muna dito sa kabila at update muna natin yung iba pang mga latag na ating may update dito po sa Malabon Tumpukan. Alright. So dito tayo kay Balat. Balat ng baka natin dito ay 150. Good morning, Kabugrit. Yan po yung balat natin, 150 ang mga kilo. 220 naman po sa mga pusit kalawang. At 120 no, yung mga kilo ng galunggong. At meron din pong 50 pesos na mga nakaplatong tumpukan. So kada piraso ng bangus ni Kabugrit. So shout out, good morning Kabugrit, shout out. At mga presyo no, 130. Kaya 130 po yung kada piraso ng bangus. Meron po 120. So yan po yung presyo ng mga bangus ni Kabugrit sa bayan po ng Malabon Fish Market na inyo pong mabibili. At 120 rin po dito per kilo ng mga galunggong. Lando. Morning. Alright, so ito naman po yung mga taryadong mga galunggong natin sa halagang 100 pesos tumpukan at kasama na rin po ang mga isdang alumahan. At ito naman po yung 50 pesos na inyong mabibili. So hindi nagkakalayo ng mga taryahan no, ng mga platong tumpukan sa galunggong. So shoutout sa iyo, magbuhat ka ng bigas. Shout out, good morning. At ito po yung mga galunggong natin sa mga 50 pesos na inyong mabibili. Good morning po. At 100 pesos kilo. So halo po galunggong, anumahan. Ayan po, 100 pesos kilo. No? Ng mga latagan po na inyong mabibili. So dito naman po yung mga per kilo no, ng mga galunggong na latag nila sa Malabon Fish Market. Ito po yung mga presyuhan. Iyan po yung 130. Dalawa, bossy. At meron din po 50 pesos no, na mga tumpok ng galunggong. So mura-mura pa rin po yung mga latagan nila dito ng mga galunggong sa Malabon Fish Market na kanilang latag na binibenta sa ating mga mamimili. So shout out po, good morning! Shout out, good morning! Yan si Kuya Nestor no, ng Malabon Fish Market. Ang latag niya ay mga galunggong. Ang ganda ng mga galunggong niya na 150. Ayun. Kaya si Kuya Nestor ng Malabon Fish Market no. 150 ang mga kilo, malalaking mga galunggong ni Kuya Nestor, no? At yung mga tumpukan ay 50 pesos, no? Yan ang pwesto ni Kuya Nestor dito sa Malabon Fish Market. Sa mga naghahanap ng galunggong na makakamura, makakatipid kayo, lapitan nyo lang po si Kuya Nestor at pwede naman po kayong tumawad sa kanyang mga bentahan po ng isdang galunggong. Ayan po, kasama na rin ng alumahan. Kuya Nestor, salamat! So, ito naman po yung latag dito. Tulingan natin ay 200 pesos 200 ang kilo. ang kilo. Galunggong 160 per kilo. So, meron din po latagan dito na 140 ang mga per kilo na mga galunggong. So, ito yan. Bakit ko na po sa ito? Mas 140. Nasagap sa ano ko eh.
Eh, sandaan dito, asa, sandaan lang. Yan o, 50 pesos tumpukan at meron din po 100 pesos. At 114 per kilo. May 160 rin po doon at 200 pesos sa mga kilo na mga isdang tulingan. Alright guys. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan. At kung makabili na kayo ng isda, meron kayong pansahog na gulay. 20 pesos kada balot. Ayan ang ating mga update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat! Yan, 50 pesos, mga tumpok ng kabate. At latag ni nanay ng mga tumpukan po ng ating pusit, 100 pesos. 420 po per kilo, no? Fresh pusit, pang adobo. Shout out po, Nay. Good morning po, shout out. Tapos, dito rin po itong tumpukan, no? Mga tanigi. Yan po ay 100 pesos mga tumpok at isang malakapa. So ayan po yung mga tumpukan na ating po pina-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. 200 na, 200. Alright, so shout out. Shout out kay Margie Gibero ng Kuwait. At shout out kay Kautol Eric ng Riyadh, Saudi Arabia. Shout out sa iyo. Good morning, good morning. So, salamat sa pagsubaybay sa mga vlog ko dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga update natin, no, ng mga latagan na mabibili ng mga murang isda. Talagang napakamura pa rin po ng mga presyohan ngayon dito sa bayan po ng Malabon. So, salamat, no, sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So, tuloy pa ang ating update sa kanilang mga latag dito po sa Malabon Fish Market. Nay, good morning po. Ay, naipit na. So mga latag na dito, talong, labanos, sayote, repolyo, okra, no? Yan po yung mga latagan po ng mga gulay dito sa kanyang pwesto. At ito po yung sa anak niya, kay Lagio, no? So dito natin i-update yung mga latagan na inyo po mabibili ng mga fresh na gulay na kanilang latag dito sa Malabon Fish Market. Gion, so shout out sa iyo, good morning. Ayun. So magkano ngayon yung mga latag mo ng Pechay Baguio? 60 kilo, 60 repolyo. parehas na. Parehas na presyo, 60. At sa mga karot natin, 140 ang mga per kilo. So mga nakatali na mga isa. King Kay magkano? 15 isang tali. Ayan. So, iangat lang natin, malalaglag eh. So yan po yung mga latag na gulay, no? May mga 10 pesos din po dito mga nakatali. O yung mga nagtataas na presyo, may mga 15 pesos na kangkong, talbos, no? Mga 10 pesos po yan at 15 pesos. At mga nakabalot din po mga sibuyas, kamatis, bawang, talagang 20 pesos. Ang ano naman magkano? O yung patatas po natin ay 100 pesos per kilo. So yung mga okra po natin dito ay 10 pesos. Sa mga pechay, 10 piso. Mustasa, 15. So yan po yung mga presyo ng ating update dito po sa Malabon Fish Market at sa latag ni Gion sa bayan po ng Malabon. So maraming salamat po. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. So hanggang dito lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa pamimili sa bayan po ng Malabon. God bless po and bye bye.